Rose, welcome back again to my channel. This is my 4th tutorial video, and this time, dalawa na naman pong makulay at mga cute na pandekorasyon ang gusto kong ibahagi at ituro sa inyo. This time po, alam mo ba kung anong gagamitin natin? Sabon, yung pangkaraniwang ginagamit lang po natin sa ating pamamahay na sabon. May dekorasyon ka na, may pabango pa. So, ano pa hanapin mo? Halika na, tara na, umpisa na natin. Artificial flower. We also need scissor. And of course, itong napapabangong sabon. So, let's start. Una po, napakasimple po. Palilibutan lang po natin ng lace ang sabon na ito at itutusok lang po natin itong pin. Ganun lang po kadali. Kumbaga, parang skirt. Palda. Lalagyan lang po natin ng palda muna. Itong sabon. Palibot. Oh my God. Ayan. Tutusok lang natin siya ng pin. As you can see. Ayan. Madali po siyang itusok kasi malambot lang yung sabon. Tusok. Hanggang magtagpo po yung binusok natin. Ayan. So, nagtagpo na po yung dulo-dulo, kakat po natin siya. So, ganito po magiging itsura niya. And, lalagyan pa ulit natin dito sa taas. Parehas po nung procedure. Tusok ulit natin. Oh, ingat po. Yan, natusok na ako. Ingat po kayong matusok ng pin. Ayan po. Natusok na po ako. Ingatan niyo pong matusok ang kamay niyo. Ayan po. Ayan. Same procedure.
Ikot lang po natin. Paikutan lang po natin siya. Tutusok. Hanggang magtagpo ulit yung dulo ng una natin pinagtusukan. Tapos, ikot po, pwede pala siya, i-continuous nyo lang ng ikot. Magtatatlo po tayong ikot. Ayan po. Nakikita ko na. Ayan. Tatlong ikot. Nakatatlo na ba? Isa, dalawa, tatlo. Dalawa pa lang. Isa. Dalawa. Dalawang ikot lang. Okay na. So, ayan. So, giging ganito po yung tsura niya. So, pinalibutan po natin ng lace. Dalawang ikot ng lace. And then, ayan na po. Susunod natin, syempre, as usual, yung sarili nyo ulit, style and sense sa pagde-decor, lalabas po. Syempre, ako naman po, ang point ko dito is, ginigit na ko po yung malaki muna, malaking flower, saka ko siya papalibutan ng maliliit. Pupunuin lang po natin tong paligid ng flowers. Oh my God. Yes. Ayan po. And then, ayan. So, tutusok lang po natin yung flowers ng tinden.
Naku, ingat talaga kayo sa kamay nyo. Ito, nakailan tusok na yung kamay ko. Ouch. Yeah. And syempre, pag pinag-gips mo siya, pagbukas pa lang ang bango, di ba? Nice idea, di ba? Pagbukas pa lang ng regalo na pinagbigyan mo, ang bango-bango niya na. Ayan, nakikita na natin ang napakadali, di ba? Yung susunod pong type ng decor na tuturo ko sa inyo, medyo mahirap. So, nagumpisa po tayo dito sa madali. Medyo matagal po yung isa, kasi medyo mahirap pong gawin. Kaya dito muna tayo nag-umpisa sa madali. Ayan po, nakikita ko na. Sobra ganda niya, di ba? Ang cute. And what else? Pupunuan lang po natin. And this is it. You have a bouquet of flowers. Diba madali lang? Okay, this is it.